ay may kinalaman sa tinatawag na pagkakaisa. Sabi po dito, keep in unity. No? Ibig sabihin po dito ay panatilihin po natin o ingatan ang pagkakaisa. Ano po ba yung pagkakaisa? Ang ibig po bang sabihin nito ay dapat meron naman tayong isang isipan at isang gawain? Para po ma-explain po natin kung ano yung pagkakaisa, bigyan ko po kayo ng isang halimbawa. Meron pong dalawang tao na nakadoon sa gilid ng simbahan. Ang isa po dito ay pilay at ang isa naman ay ulag. Sila ay umaasa sa mga limos na mga tao na dumadaan doon. Matapos yung kailang paghapon na pag-upo sa lugar na yon, naisipan nila umalis kasi gumagabi na. Pero meron silang problema. Ang isa, sabi nga natin, ay pilay. Ang isa naman ay ulag. Nag-usap yung dalawa. Ang sabi ng pilay, pwede mo ba akong kargahin para mapunta ako doon sa lugar na pwede na pwede kong puntahan at nang sa ganoon ay makakain? Ang sabi niya, walang problema kung ikaw ay aking papasalin. Pero, alam mo namang ako ay bulat. Saan kaya tayo pupunta? Hindi ko alam ang aking daraanan. Sabi niya, pwede tayong magtulungan. Kung ako ay yung papasalin, ako ang sisindi mong mata. Pasanin mo ako sa iyong likod at ako ang mag-guide sa iyo. Ako ang tuturo sa iyo kung saan ka tutungo. Kung ikaw ay pupunta sa kaliwa, kung ikaw ay pupunta sa kanan. Yun po ay isang ilustrasyon na tinatawag na pagkakaisa. Bagaman hindi po tayo parehas ng ating mga ginagawa, subalit meron po tayong tinutumbok na isang layunin, isang gawain na kung saan ay pupuntahan natin pareho at magkakaroon tayo ng tinatawag na pagkakasundo. Bakit po ba natin kinakailangan ng pagkakaisa? Mga magulang, mga kapatid, ang pagkakaisa kong ito ay kinakailangan upang mas madali po natin makamit ang mga bagay na ating pinapangarap. Kinakailangan po natin ang pagkakaisa upang mas maging mabilis ang mga bagay na ating nais na magawa. Tignan po ninyo ang ating mga kamay o yung ating mga daliri. Bawat isa po ito ay mayroong function, mayroong kanya-kanyang gawain. Subalit, mas malaki po ang kanyang magagawa kung sila po ay sama-sama. If we have a close peace, no, nagagamitin po natin yung ating mga daliri sa isang layunin. Halimbawa, pagbubuhat po ng timba, no? Pwede pong kayanin niya ng isang daliri? Siguro pwede. Pero napakahirap para sa kanya. Pero kung lahat po ng mga daliri natin at ito ay magiging isang kamay para buhangin ng isang napakabigat na pasanin, ito po ay mas magiging madali. Kung kaya kinakailangan po natin ang pagkakaisa. Kanino po ba dapat makita ang pagkakaisa? Muli, mga magulang, mga kapatid, ipinakita lang po ninyo ang pagkakaisa sa magitan ng inyong suporta sa inyong mga anak. Ang inyong mga anak ay hindi hahantong sa kanilang pagtatapos kung walang pagtulong ng mga magulang. Ipinakita po ninyo ang pagbibigay ninyo ng suporta, pagbibigay ng tulong, pagkakaloob ng pangangailangan ng anak. At ang mga bata, yung mga magsisipag-tapos ngayon, kayo ay gagraduate, kayo ay magtatapos. Hindi sa inyong sarili, alam niyo yan. Ito ay dahilan sa inyong mga magulang. Subalit, nagpakita rin kayo ng pakiisa sa inyong mga magulang nung sinikap ninyo na kayo ay makatapos sa pag-aaral. Kung hindi kayo nagsikap mag-aral, kung hindi kayo nagbasa, nagsulat, at sumunod sa mga itinuturo ng inyong mga guro, hindi rin kayo makakagraduate. Kahit pa napakaraming pera ng inyong mga magulang, kung hindi rin kayo mag-aaral at susunod
sa nais nila at sa kanilang pangarap sa inyo, ay wala rin magagawa. At ganun din, kung minsan, nakakalungkot isipin, may mga bata naman na nais na talagang mag-aral. Pero ang nakakalungkot po dito, mayroong mga magulang na hindi kayang gustusan ng kanilang pag-aaral. Kaya, kinakailangan po ng pagkakaisa sa lahat ng mithingi na nais natin gawin. Magkatulong ang mga magulang at mga bata para sa isang layunin na ang mga bata ito ay makakuha ng sapat na edukasyon bilang kanilang karapatan at nang sa ganon ay makianak nila ang buhay ng bawat pamilya. Saan pa po natin dapat makita ang tinatawag na pagkakaisa? Patuwang ang eskwelahang ito, ang Emmaus Christian School, ang Kapatiran Kristiyano sa Valenzuela, at ang inyong pamilya upang hubugin natin ang mga bata na ito sa kanilang maayos na landas o tuwid na landas, no, na minimithi ng ating pamahalaan. Kung batid po ninyo, kung hindi ko alam kung meron pa tayong ganito, yung tinatawag na kalan na bato. Kung tawagin po yan dati, kung kalan, yun po yung tatlong bato na pinagsasalanan ng ating mga nasaingan, no? Mga nilulutuan. Although ngayon, ipapakita rin yan sa mga gastos kasi tatlo yan. Eh. Halos pag pinato mo yung baldero, tatlo na mga bakal yan na pinagpapatungan. So yun po ay punong tulong upang ang isang sinaing, ang isang lutuin ay magkaroon ng tinatawag na pagkalunok. Nakasalalay po doon sa tatlo na yon yung kaginatnan nung pagluluto. Ganito rin po, gusto natin hubungin ang batang ito, ang mga batang ito na ngayon ay magsisipagtapos sa isang landas na matuwid, sa isang pangarap na magdadala sa kanila sa kanilang matagumpayan. Kung kaya ipinasok po ninyo ang inyong mga anak sa eskwelahan ay upang doon sila matuto, upang doon ay tulungan sila ng karunungan na kanilang kakailanganin para sa kanilang paglalakbay sa mundo ito. At ganito rin, nagpapasalamat tayo sapagkat nandito ang mga guro na siyang pumapanday ng kanilang mga isipan at tuturo. At kabalikat din po natin ang Kapatiran Kristiyano sa Venezuela. Ito po ay isang iglesia o simbahan na walang denominasyon. Sabihin, hindi po siya nakakiling sa isang reliyon, hindi po pinapangaral ng reliyon, kundi ang kabutihan ng mga bata. Ang pagkakaroon ng tapat, ng tamang relasyon sa Diyos na kinakailangan nila upang sila ay maging kalugod-lugod sa harapan ng mga tao at sa harapan ng Diyos. Hindi mo turo din sa inyong mga anak ang pagkakaroon ng oras para pag-aralan ang salita ng Diyos. Hindi naman po textbook para sa kaisipan, kundi ang banal na kasulatan mismo ay tinuturo sa mga bata na kanilang basahin sa leksikin upang sila ay magtagumpay sa kanilang buhay. Tinuturoan silang manalangin bilang kanilang sandata para sa pamumuhay nito, para kausapin ng Diyos at para makaroon sila ng guidance sa lahat nilang ginagawa. At syempre pa, may mga magulang na nagsisilbing pamilya ng mga batang ito. Batid ko po na alam ninyo na hindi magagawa ng eskwelahan lamang ang tinatawag na pagtuturo sa mga bata. Ang pinaka-importante bahagi po ng paglago ng mga bata ito ay nasa pamilya, nasa inyong mga magulang, nasa inyong mga kapatid, na kung saan matapos matutunan ng mga bata ito ang mga bagay na itinuro sa kanila sa loob ng eskwelahan. Itinuro sa kanila ng panalang sulatan sa pagitan ng isang simbahan. Kayo namang bilang pamilya ay nangangundin para suportahan.
Kinakailangan po natin ang pagkakaisa upang makamit natin ang mga bagay na ating minimiti. So yung unity po ay kinakailangan makita sa ating pagtatrabaho. Ang pagkakaisa o unity ay kinakailangan makita sa paglago. Wala pong paglago kung hindi tayo magkakaroon ng tulong-tulong. Pagkakaisa para mamitin po natin ang mga bagay nito. Para po natin ka-enhance, no? Kinakailangan pa naman natin ano ba yung ingredients, ano ba yung sangkap ng pagkakaisa na yan para manatili na nag-aapoy, para manatili na nandun yung marugdog na pagkanais na hindi tayo mabibigo sa anong layunin na mayroon tayo. Una po, kinakailangan natin sa ating pagkakaisa, ito po ay nangangailangan ng tinatawag na pag-ibig sa bawat isa. Spiritual unity requires love to one another. Kung wala pong pag-ibig, hindi po mamimiti o hindi po mangyayari ang tinatawag na pagkakaisa. Inuumpisahan po ang pagkakaisa sa pamamagitan ng pag-ibig sa bawat isa. Mga magulang, mahal na mahal ninyo ang inyong anak. Meron kayong pangarap sa kanila. At yun po ay simula upang ang mga bata ito ay magpakita rin ng kanilang pakikipagkaisa sa kanilang mga magulang. Dahil sa pag-ibig na ipinapakita mo sa inyong mga anak, ang mga bata ito ay magnanais din na tugunin ang pag-ibig ninyo ng kanilang pag-ibig. Kung kaya nag-iba sa kanila, o karamihan sa kanila ay nagnanais na ialay yung diploma, yung karangalan nila sa kanilang mga magulang sa ating Panginoong Diyos, sapagkat nakita nila ng pag-ibig na ito, nadama nila kung kaya nais nilang ibalik. Ang pag-ibig na ibigay niya sa inyong mga anak ay pag-ibig na inyong matatanggap din sa kanila. Pangalawa, spiritual unity requires true humility. Ang spiritual po na pagkakaisa ay nangangailangan ng kapakumbabaan. Pagka ang parehong tao ay ang iniisip lang na yung kanyang sarili, no? Mahirap pong matagpuan o mahirap makita yung pagkakaisa. Sa dalawang magkaibigan na meron silang nais na gawin sa kanilang sarili at hindi magpapakumbaba yung isa, hindi po ma-achieve, hindi po mangyayari ang nais nilang mangyari sa kanilang buhay. Kinakailangan meron pong magpakumbaba. Kinakailangan meron bumaba sa isang level para magkasundo. Kasi sa tabi sa itong gusto ko, hindi itong gusto ko. Wala po kayong mangyayaring isang bagay kung parehas kayong merong gusto na gawin na ayaw kayong pagbaba. Ibig sabihin ng pagpapumbaba dito ay pagpapumbabaan sa mga bagay na nais ka ng mga magulang. Pero kung minsan, mga magulang, kinakailangan, meron din tayong pagkakataon na tayo ay bumaroon na tayo isang kaibigan sa ating mga anak at hindi magulang. Nakita niyo po yun? Na kung minsan, kapag ang antas natin ay palaging nasa sa level ng magulang, minsan yung mga bata takot. No? O yung tinatawag na si spiritual unity, it also requires forbearance. Nangangailangan din po ito ng pagtitiis. Kumisan para magdala po natin ang isang bagay, no? Sabi nga natin, sanay po tayo doon sa kapag maliit yung humot ay mag-is mamalungkot, no? Parang sinasabi po dito na may mga pagkakataon na hindi natin kaya gawin ang isang bagay sa oras na ito, sa pagkakataon ito. At dahil dito, kinakailangan natin magantay. Kinakailangan natin mag-iis upang sa susunod na panahon ay magawa na natin ang bagay nito. May mga pagkakataon na kinakailangan po natin, sabi nga, ay magsakripisyo. No? Bahagi po ng tinatawag na pag-iis. Para lamang maigapang natin yung ating mga anak. Yung mga nandun sa grade 6 natin, pupunta sila ng high school, medyo mas mabigat-bigat na rin yung ating gastusin. May mga pag-iis, may mga sakripisyong gagawin kayo, mga magulang. Yung mga bata, ganito rin. May mga pagtitiis at sakripisyo rin kayo gagawin. Mas kinakailangan yung habaan at oras ng pag-aaral.
mas kinakailangan ninyong gumawa ng isang bagay para tulungan